Sa taas na 1,675 meters above sea level, sa hilagang bahagi ng Pangasinan, matatagpuan ang isa sa pinakamagandang kalsada dito sa Pilipinas. Binansagang Maliko dahil sa mga kurbadahang kalsada na mayroon nito. Dinarayo ng mga biyahero hindi lang dahil sa makapigil hiningang mga tanawin, kundi pati na din sa malamig nitong klima. Sa videong ito ay samahan niyo muli kami sa isa na namang panibagong paglalakbay. Maambon na. Naku, lumalakas ang ulan mga bero. Tignan nyo naman itong dadaanan natin mga bahero, gilid ng bangin. Ganyang kakitid yung dadaanan nyo dito kaya mag-ingat kayo, lalo't madulas. Solid oh. Dati naloob natin to dati. Lumoob tayo dyan sa loob. Tara mga biyahero at sama-sama nating libutin at silipin ang mga pinakatinatagong yaman ng Pilipinas. Tignan nyo yan oh. Okay so mga biyahero, maligo na tayo. Let's go! Through the trails of Arkansas, let me tell you what I saw. oh, it took me by surprise. Been around the country twice, Through desert hills and snowy pines, but Arkansas took me by surprise. Let me tell you that I to tried. find a state more pleasing to the eye, I took a picture everywhere I went. Captured sunsets from the sky. witnessed the Oregon sunrise, but Arkansas took me by surprise. Oh, spend a little time, you'll know what I mean. Oh, if I had more time, no, I would never leave. Campton tents in Tennessee, Dandon rocks out in the Keys, hike the streets of northern Washington, fished in lakes of Florida, met some boys in Canada. Arkansas took me by surprise. Oh, spend a little time, you'll know what I mean. Oh, if I had more time. Good morning mga behero at welcome back sa ating YouTube channel. Dito tayo ngayon sa May Tayug. At meron tayong pupuntahan ngayon na isang napakagandang lugar. Ito yung Maliko. So mula dito sa May Tayug papunta dito sa May Maliko ay babiyahe tayo ng 28 kilometers mga behero. Yan, 41 minutes sabi ng Google Map. So ang oras natin ngayon 7:34 ng umaga. At galing pa tayong Baguio. Kaninang 5 AM tayo bumiyahe pupunta dito sa May Pangasinan. So ayan, at umpisa na rin natin ang ating biyahe. Nandun si MJ's Adventures. At gamit nating motor, itong si Kali. Ayan, ang ganda ng view natin mga behero. Let's go! At isa na namang panibagong adventure ang ating pagsasamahan mga biyahero. San Roque.
Dito na tayo ngayon sa may San Roque, San Nicolas, Pangasinan. Synchronize. Ayan mga behero, nandito tayo ngayon sa junction. Sabi dito Maliko 28 kilometers na lang. Meron rin palang Eco Park, Agpay Eco Park 10 kilometers. Puyaw River 6 kilometers, pag ganun. Ayan. So, dito tayo sa may Maliko pupunta. Dito naman sa ating mapa, 26 kilometers yung papunta dito sa may Sherman Tank. Ito yung Nueva Vizcaya to Pangasinan Road. Oh, ganda dito. San Nicolas. Ganda mo pero meron sunrise oh. Sana nakikita sa cam. Wow. 7:55 pa lang ng umaga. Look at that view. We love Santa Maria East. One way. May ilog pala. Maliko na tayo mga biyahero. Dito na mag-i-start yung puro liko-liko. Woo! Let's go Maliko. Pakita mo kung sino ka. Pero sanay naman tayo sa likuan, kaya ma-enjoy natin to. Tingnan yung mapa natin, puro liko. Lamig din pala dito. Oh, wala lang talagang araw ngayon. Mas maaga pa. 7:57 ng umaga. Wow. Grabe, ang gaganda ng mga punong kahoy dito. Ang tataas. Solid oh. Panalo tong kalsada na to. Kaya pa na gustong gusto nilang puntahan to.
lalo sa mga naghahanap ng mga kurbadahan ng mga kalsada. Ito, gustong gusto na lang pumunta dito, tapos merong magagandang tanawin na bubungad. Sarap pag rides dito. Southern bell ringing in my head. Yan ang riders. Daming riders ngayon. Makikita nyo naman yan, no? Mga grupo ng mga riders. Let's go! Ayun, ang ganda ng view. Ganda ng view dito sa gilid. Wow! Solid! Pakaganda mga behero. Yun, no? Ooh. Southern Belle, fairest of the boat. Lovers waiting in an empty hall. Dito muna tayo. Tignan natin to. Enjoy natin tong view. Ganda, solid. May sunrise. Take the hand of any you should choose. For maps in a patterned sky where no one laughs. Every time you cry for what you cannot find, like peace of mind. Southern belle in your ivory tower, you watch the night unfold his ruthless power. The morning breaks in through the eastern sky, steals you from the shattered arms of night. Meron ditong store mga behero. Pwede tayong makabili dito ng gasolina, tsaka syempre pagkain na tubig. Baka ma-dehydrate tayo sa daan. May tubig po. Apo. Dalawa nga po. Tapos tempura. Isa lang po. Ano sa'yo man? Ano sa'yo? Ito? Tapos, ay isa po. Ano naman? Dikit ka stickers. Dami yun. Okay na dyan. Kompleto. Ganda, oh. Makapaglatag tayo, ay makapagsabi tayo ng hammock dyan, oh. Dyan na gilid-gilid. Oo. Wah. Uy. Ganda na, no? Oo. Ay, may mga stores dito. Maraming mga stores dito na pwede nyo pagbilhan mga behero. Kaya okay lang kahit di kayo makabili dun sa bayan. Dito meron din kayo madadatnan ng mga stores. Meron din bilihan ng mga gasolina. Tingnan yan. Oh! Let's go! Parang ganito din yung ano. Saan ba natin nakita yan? Yung papunta ng Tinok. Ganyan. So may daang Kalikasan.
Ayun, oo nga no. Gandang katutubo. Grabe, ang ganda. Tapos ito pa oh. Wow. Oo. Ang ganda oh. Ooh. Kaya nga eh. Ito, delikado to pag malakas ng ulan. Naguguho talaga yan. Oo. Ganda, grabe. Ayan no. Tataas nga tayo doon. Ganda ng spot na to. Ayun na, tingnan nyo. 4 na piraso. Apat na pirasong puno. Oo, pag nakapunta ka. Ganda. Oo nga no. Wow. Ganda. Tignan nyo tong spot na to, Mavero. Wow. Non-stop yung mga tanawin dito. Ooh. Ayan oh, ganda. Palipad tayo dito man. Ganda oh, solidness. Yan, palis na tayo dito sa may isa sa pinaka famous spot dito na hinihintuan ng mga riders. Meron tayong pupuntahan ngayon, yung pinasok nila J4 dito lang banda sa may unahan. Try natin ngayon, tignan natin kung kakayanin kasi maputik eh. Basa yung daan. Hindi katulad ng pumasok sila J4. Tuyo. Malikabok lang. Pero ang ganda ng contrast kasi na diligan ata kahapon tumulan eh. Green na green.
mag-rides dito. Mapayapa. Saan na yun? Saan? Daanan nata talaga ni. Na may linis eh. Oh, hindi. Wow. Ooh. Oh. Hindi ko makita eh, kaya pala madilim kasi tayo. Naka-smoke lens. Ay, maputik. Sobrang maputik naman. Pero dyan yan yung pinasukan nila J4. Balikan natin sa next mga behero, pero nakapagpalipad tayo ng drone kanina. Solid yan. Hindi kasi umaraw eh. Anong oras na ba? Alas 9. Hamog. Mukhang uulan no. Uy, ano yan? Wow. Nice one. Tingin lang tayo dito ng spotan natin para magamit natin yung hammock. Mga paghahammock tayo dito. Hammock gaming. Oh, no trespassing. Private property dito. Diyan. Bawal dyan mga bera. Oh, tataas ka dyan eh. Ito pa yung isang spot dito mga behero, yung paliko. Sayang di natin napasok yun. Yung isang pinunta nila Idol J4 dun sa may tinuturo namin kanina. Ang ganda rin dun mga behero. Tagong daan yun eh. Wow. Ito na yun, yung pinaka famous dito sa Maliko. Diyan pwedeng tumaas, makakataas tayo dyan. Basa kasi ngayon eh. Di bali, babalik tayo doon. Babalikan natin yung spot na yun para makapasok din tayo. Ito na yun. Big C. Solid. Wow. Grabe yung mga tanawin dito mga behero. Ayan no. Pakalupit. Dito na sila nagpark. Shit. Madulas. Grabe, ang ganda. Try nga natin itaas dito. Putik. Dumudulas yung gulong. Ganda dito mga behero. Nice one, nice spot. Dito naman na tayo magpark. Alright. Ayan o, tanaw natin dito yung Maliko. Ganda ng kabundukan talaga ng mga burol pala na to oh. Tapos pula yung, hindi, brown. Yung mga pine trees going red. Kakulay niya yung putik. Dito muna tayo. Silipin lang natin itong parte ng Maliko na to. Yung pinaka spot dito na hinahike ng mga riders at pinupuntahan talaga. Ito, yung may mga bakod sa taas. Park na tayo dito mga behero. 20 pesos yung babayaran dito per head para makataas ka dito. Ayan. Try natin ditong explore yung taas. Medyo maputik talaga ngayon. Kakaulan siguro kahapon.
Tignan nyo naman tong dadaanan natin mga bahero, gilid ng bangin. Ganyan kakitid yung dadaanan nyo dito, kaya mag-ingat kayo, lalo't madulas. Solid oh. Yan oh. Ito yung dinaanan natin mga bahero. Diyan tayo galing. Ooh. Wow. Ganda rin ng spot na to. Ayan. Mula dito mga bahero, matatanaw natin dito yung kalsadahan ng Maliko. May mga riders oh. Dami. 2, 4, 6, 8, 9. Namepe. Magkakaibang motor. Nag-ride sila. Ito na sila. Try naman natin pumunta dito mga bahero sa dulo. Sulit na yung 20 pesos mo kapag ganito rin kaganda yung tanawin na makikita mo. At ayan no, kitang-kita natin dito yung Maliko. Wow! 360 view. Ooh. Meron si Junel dun ah. Grabe oh. Mga bayabas. Bayabas. Puro bayabas. Solid yung shot na to. Solid dito mag-view. Ang ganda ng spot na to mga bahero. Wow! Look at that view. Ooh. Ganda. Sarap dito magkampo. Spot na to. Ayan, so pero ito yung pinunta natin. Ayan o. Makikita nyo na yan. Kaya pala pula yung dahon ng mga behero dahil nasunog to. Nagkaroon siguro dito ng wildfire. Nasunog yung mga pine trees. Tignan nyo yung mga sanga. Tsaka yung, ayan o, to. Sunog. Kaya siguro namatay yung mga yan. Kaya ganyan yung tsura. Pula yung dahon. Brown pala. So palis na tayo dito mga behero. At ituloy natin yung biyahe natin papunta dun sa may Sherman Tank.
Tapos hanap tayo ng spot natin na pwede nating tulugan. Alam ko marami dun, di ba man? Ha? Marami dun. Spot. Through the trails of Arkansas, Let me tell you what I saw. oh, it took me by surprise. Been around the country twice. Through desert hills and snowy pines, but Arkansas took me by surprise. Let me tell you that I to tried. find a state more pleasing to the eye, I took a picture everywhere I went. Captured sunsets from the sky. witness the Oregon sunrise, but Arkansas took me by surprise. Oh, spend a little time, you'll know what I mean. Oh, if I had more time, no, I would never leave. Campton tents in Tennessee. Dandon walks out in the key. And so, na nakapasok na tayo dito sa may tindaan. Dito matatagpuan yung Sherman tank. Nagbayad tayo dito ng 30 pesos. Isang tao. Tapos, meron ding bayad yung motor. 10 pesos ang isang motor. Tapos, kapag mayroon kayong dalang pagkain, 10 pesos ang isa. Isang tao. So, bali 20 yun. Binera natin ngayon ay 90 pesos. And meron din ditong museum. Yan, dati naloob natin to dati. Lumoob tayo dyan sa loob. Smoking or vaping, multa 1,000. Maraming improvement kayo dito, mabehero. Lalo ito, meron na siyang sementado na lalagyan. Itong Sherman tank. Tapos may mga flags na rin. Tapos may mga bakod na. Dati wala itong bakod na to, mga behero. Itong coffee shop dati na to. Pero may prenup kasi kaya hindi tayo makakapasok sa loob. Ayan. Taas tayo dito sa taas. Umaraw na, oh. Kanina ang kulimlim. At least hindi tayo maabutan ng ulan. May mga bench din dito. Ayan, may mga tables pang picnic. Alright, so alis na rin tayo dito sa may tindaan. Dito sa may Sherman tank. At pupunta na tayo dito sa may Maliko View Deck. Doon na rin tayo magla-lunch. At oras natin 11:32. Saktong-sakto mga biyahero. Yan, taas na tayo dito. Init, sobra.
Kanina di ba nakita nyo ang sobrang fog? Ngayon ang init naman. Mula dito sa may Sherman Tank, malapit lang yung mismong view deck. Ah, ito na pala, Maliko Viewpoint. E3. Ito na pala yun. Dito lang pala yun. Nandun yung view deck sa taas eh, dati. Ayun, nandito na. Ang dami ng stickers oh. Dito na rin tayo kakain. Ooh. Nice one. Ito yung Maliko Viewpoint mga behero. So meron ditong resto. 90 pesos yung kanilang order. Tapos meron ding pinapaitan 120. Check pa natin dun banda sa taas. Dun banda sa dating view deck. Nag-camp yung mga yun, no? Banda dito ata yun eh, yung dating view deck. Ayan o, ito yung dating viewpoint. Nilipat na doon, pero marami pa rin mga riders dito. Sobrang lakas ng hangin dyan dati nung tumigil tayo dyan. Meron tayong kinainan dito na mas mura dati. Tingnan natin kung bukas sila. Ikigai Park. Maliko Tourism Assistance Center, San Nicolas, Pangasinan. Saan ba yun? Ah, ito pala. Ito yung dati, yung Japanese shrine. Napuntahan na rin natin yan. Meron tayong vlog ng dati. Ito. Meron nga. Zamora Homestay. Uy, maganda dyan ah. 300 per head.
Saan na tayo kumain dati? Dito ata. Maliko Snack House. Ayan, dito tayo kumain dati. Tara. Tingnan natin yung ulam. Opa. Dikit ako dito dati ng sticker. Nandyan pa ba? Alright, so mabero, alis na tayo dito sa may kinainan natin. So, busog na tayo. Uwi na tayo ng Baguio. Nakabalik ulit tayo dito sa may Maliko. Hi, napakaganda. Isa sa mga pinakamagandang kalsada na pwede nyong i-rides dito sa may Central Luzon to Northern Luzon. Ayan. Napakarami na rin ng mga restaurant dito Dumami na sila compared nung last time na pumunta tayo dito. Yun yung nasiraan tayo nasira yung gulong ni Bitton, nabutas dahil yung kalsada na kanina mula Nueva Vizcaya, yun sana yung dadaanan natin pero medyo malayo, kaya babalik na lang tayo dito sa dati nating ruta, yung papunta ng Pangasinan. Yun kasi yung kabilang daan pupunta ng Bukod Benguet, Nueva Vizcaya to Bukod Benguet. Yun medyo malayo-layo yun kasi zigzag, tapos pataas paahon yung ibang kalsada doon. Ito kasi patag lang. Pagkatapos natin ng Maliko, Pangasinan, puro patag na yan, tapos dire-diretso. Ito yung dating viewpoint na nilipat nila dun sa baba. Sobrang itim ng kalangitan. Woo! Solid. Ayan na, bumababa na. Kanina may araw-araw pa to. Uy, nahabol tayo. Wow! Solid. Ito na yung sa may Sherman Tank. Grabe medyo naatok na tong Maliko. Grabe. Woo! Mukhang ayaw talaga tayo pagbigyan maghamok. Balak sana natin na magpahinga saglit mukhang hindi tayo makakapaghamok. Grabe ang itim. Ang ganda Yan yung ilog.
Tara mga bero, taas tayo dito. May nahanap tayo ditong spot. Doon na tayo nag-park sa tabi ng kalsada. Okay na itong spot na ito. Dito tayo sa kabila. Matutulog tayo ngayon. Laki yung hamok. Ito may step-step kasi dito kasi sinundan lang namin. Yan o. Ayos din eh. Hanap lang ako nung dalawang magkadikit na kahoy siguro. Ito sa taas. Ito si Jonel eh. Hanapin natin siya. Dito lang siya nagpunta. Ay. Op. Wow. Ayos din to ah. Nice spot. Wow. Nakahanap siya ng spot niya dun. Yun yung orange na hammock dun. Tayo rin, hanap tayo. Yan dito banda. May magkakatabi. Set up ako dito sa baba. Pero ang sarap dun, no? Sa kabila. Matibay pre. Saan? Wala yang kon. Wala yang kalso. Pero tayo naghahanap ng drone dito. Ayos na naman tong trip natin. Ito, pwede ba yan? Saan? Ito. Yun, may mushroom oh. May mushroom dito. Ito nakakain to mga bero. Pero kan ito po. Ang dami. Yan oh. Ayos. Ang dami mushroom. Ayan o. Oo. Ayan mga bero. So ito yung kinuha natin na hammock. Nature hike. Nature hike. Baka naman. Ito yung pang 2 people eh. So matatry natin ngayon. Maganda to kasi ini-strap lang.
Ganito yung kulay niya, Mabero. Parang blue. Ayan. Tapos may mga hook lang siya. Tapos may tali. Ayan. Bali dito may hook. Tapos ito may strap lang. I-strap mo lang dun sa may puno. Kaya hindi ka makaka-harm ng puno. Ah. Oh. Mamahambon na daw mo, pero sinasabi ni Mark. Pero try lang muna natin to. Yan, strap lang. Tapos dito sa kabila. Yan, so try natin. Nakakatakot. Wala kasing lock dito banda sa taas. Alright. Tulog tayo, Mabero. Tama tayo. Sarap, Mabero. Shit. Katakot lang eh. Ayan, huwag tayong magulo para hindi masira. Ay, ganda, Mabero. Ayan, ganyan. Tamang pahinga muna tayo dahil napakahaba ng biyahe natin. Maambon na. Naku, lumalakas yung ulan, Mabero. Oh, okay lang. Dito na tayo. Kahit na. Oh. Oh. Dito. Lakas ng ulan, Mabero. Lakas ng ulan, man.
Naririnig mo? Ulan. Tara na. Ha? Ano? Saan? Tara. Pack up na muna tayo mga bero at lumalakas yung ulan. Mahirap na mabasa dito. Wala tayong kapote ng nadala nandun sa motor. O diba? Safe to mga bero. Kaya okay lang. Hindi naman tayo magpapako o kung ano sa puno. Nakaangkla lang. Ay.